Katulad ko ba kayo na gusto pare-pareho yung gamit sa kusina? Kasi ako ganun ako. Kaya yun yung reason kaya gusto ko to at kaya binili ko tong Trovare Kitchenware utensil set na merong 23 pieces na kitchenware or utensil. The box is so straightforward. Nandito kung ilan yung laman na pieces. Nandito yung brand. At dito naman sa kabilang side, nandito yung what's inside the box. In-itemize na dito. Heat resistant up to 210 degrees Celsius. Non-toxic, which is important kasi ayaw natin na gumagamit ng utensils na may chemical or makakaapekto sa health natin. BPA-free, non-stick silicone, no chemical coating, good advantage din. Rust-proof. Rust-proof is very important also kasi may mga nabibili tayo na mura pero kapag tumatagal, nagra-rusty na at hindi na rin natin maggamit. Lumalasa sa food yon. Kaya mahalaga na rust-proof ang binibili natin na kitchenwares. Nung dumating ito, well-packed siya ng bubble wrap. So, protected talaga yung item. Thank you sa seller. At sa loob, individually na nakapack pa na ganito yung mga item. Naka-plastic. So, iwas gas-gas. Ang dami. O, yan. So, ito na yung lahat ng laman. In-order ko siya, the next day, dumating siya kaagad. Ang bilis. That's a good point sa seller kasi sobrang bilis niyang nasisend yung product at nakakatuwa. Kasi na-excite din ako dito. Uy, ang ganda. Ang ganda ng quality niya. Gusto ko talaga yung uniform, yung kulay sa kitchen. Gusto ko rin yung mga ganito, neutral color lang. Black, white, ganyan. Nude, wood, but this time, for black and metal. So, ito na nga lahat, guys, yung laman ng box. 23 pieces. So, that includes 5 measuring spoons, 5 measuring cups. Tapos, meron tayong scissor. Meron tayong nylon spoon. Nylon turner. Balloon whisk. Silicone spatula. Tongs. Nylon ladle. Can opener. Masher. Grater. Peeler. Pizza wheel. And bottle opener. So, these are the basic utensils na kailangan nyo sa kitchen nyo. First impression ko dito sa mga utensils na to, quality-wise, okay siya. Mukhang sosyal, mukhang hindi mo marahin. And advantage din na bumili ng isang set, uniform siya, pare-pareho yung kulay niya, yung itsura niya. So, maganda siyang tingnan sa kitchen kahit parang, alam niyo yun, i-display niyo siya, maganda siyang tingnan kasi pare-pareho, uniform. So, this item, guys, are made of nylon, stainless steel, and the spatula is made of silicone. So, I'll try to show you the uses of some of the items. Kaya tara na, gamitin na natin. Pinakita ko nga sa inyo kung paano ginagamit most of these items
Pero yun nga, hindi ko nagawa lahat. Pero katulad nito, hindi ko siya napakita, hindi ko siya na-sample. Pero this is used to mash, for example, potato. Yan. So, you boil the potato and you mash it using this one. And of course, tong, I'm sure alam nyo kung saan ito ginagamit. Ito naman, of course, grater. As we all know, pwede sa cheese. Kung gagawa kayo ng vegetable pancake, mag-grate lang kayo ng potato or ng carrots. Using this, lagyan nyo ng harina, ng egg, or whatever you want to put in it. Fry nyo, and that's pancake. Meron din siyang slicer. So, meron siyang malaking grater, maliit na grater, and a slicer dito sa gitna. Bottle opener. And of course, itong peeler. Alam na natin kung saan ito ginagamit. Sobrang natutuwa ako sa set na kasama nitong Trovare kasi alam ko lahat ng to or every single piece of them magagamit ko sa pagluluto sa kusina ko. Price-wise naman, available siya sa Lazada for 998 pesos at available din siya sa Shopee for 985 pesos. So, sulit na sulit siya considering na ganito kadami yung laman ng box niya. So, there you go guys. This is Trovare Kitchenware. Don't forget to give us a thumbs up. And if you haven't subscribed yet, please do. And don't forget to like and click the notification bell to keep you updated.